At tayo po ay a-attend lang po ng isang gatherings at pagtitipon ng mga kaloyal natin. Paano kung may lumusot na hindi ka-loyal doon ng call? Paano gagawin? Pag may nakalusot, may mga ano naman tayo tinatawag na exemption. Matawag dyan si President. Kasi nakalusot ako eh. Ay, Master? Ang sinasabi ko, hindi pwede makalusot yan dahil meron po tayong DTI representative. may representative tayo dito. Bawal po ang hindi loyal. Again, and it's a friendly reminder. No? Kita mo naman Uncle, tingin nyo dito, loyal ba to? Ka-loyal ba to? ito. Oo naman. Uy, ano yan? Mga ka-loyal chismisan. Nakaka-loyal dito kami sa Okada. Hala. Low profile. Otani Ikuyaさん、もうはじめまして。お願いします。はじめまして。ピカチュウのこれでしますよ。This award gives us more motivation. This gives us a very significant contribution to our personal and professional growth. So tuloy po ang laban, tuloy ang pagbibigay ng sigla sa radyo dahil po sa mga award nito. Maraming salamat.